Nagluluto lang yan, ha? Bali-baliwan na. Hi guys! Welcome back sa ating kusina! Kasi ngayon, magluluto na naman tayo, mag-prepare tayo kasi ang gusto ng aking asawa for today, gusto niyang kumain ng churros. Favorite niya yun, isa yun sa mga favorite niya yung churros. So yun, yes. Maghahanda ako ng mga ingredients for the churros. Ayan, so bale, pangalawa na ito na pagluluto ng churros. Nung nakaraan nagluto kami pero hindi ko pinakita sa inyo. So ngayon pakita ko sa inyo kung paano gumawa ng churros. Ito na tayo, nandito na tayo. Charis, ayan yung mga ingredients natin. 2 eggs, 1 cup of flour, all-purpose flour. Ayan, tapos 1 tablespoon of sugar. And then, half of this margarine or butter, kung ano meron kayo dyan. And then, 1 cup of water. First natin gagawin, of course, ilalagay natin dito sa ating kaldero yung isang cup nating tubig. Lagyan natin ng sugar. And then, ilalagay natin yung kalahati nito. So, naandyan na nga po yung kalahati nating butter at ilagay natin itong ating salt. And, let it boil. Ito mga mare ay isang traditional churros. And, pag ang consistency niya na ay ganyan na mare, or kumulo na siya mga mare, natunaw na ang ating butter, as in, ano na siya, ilalagay natin flour. Ito, the flour. As ilalagay natin dyan. So, mga Mars, nandyan na nga yung ating mahirap talaga mag-video na ikaw lang, no? Tapos, haluin mo, guys, hanggang sa siya, floppy. Siguraduhin, mahina ang apoy. Hanggang sa maging ganito na siya mga Mars. O, diba? Yung ganyan na siya. Ayan. Tapos, ililipat natin sa ating isang mixing bowl. This one is my mixing bowl. Ayan. Kasi ang ganda na ng consistency niya mga Mars. O, ganyan na siya. Ayan. Lagay natin dito. O, whoops. Lagay natin ngayon ang itlog. Ito, itlog. So, yung isa muna. And ilahatin na natin. Yan, yung 2 egg. Nandito na ang ating 2 itlog. Haluin natin dito sa ating mixture. Ayan. Ayan. So, gamit ko na ngayon yung spatula, mga Mars. Mas okay siya pagka, diba? Kita niyo, Mars, yung consistency niya. Ayan. So, okay na to, Mars. Okay na yung ganyang niya. Ayan. Tapos, ilalagay naman natin siya sa hulmahan niya. So, meron kami ditong nabili. Dito na pala, nalabas ko na nga pala. Yung nabili kami ng aking Diyosawa. Ito siya, Mars. May iba't ibang klase ng pagpipilian. Nagamit na namin ito nung nakaraan kasi gumawa na nga kami. Tapos, ito yung gagamitin natin. Yan, yung ganito yung design. So, yan. Sa ating pagpiprito natin mamaya. Tapos, may lagayan siya mga Mars. Ito, this one. Yan. Ipapasok mo lang ito rito. Like that, Yan. Tapos ito, ilalagay natin dito. Guys, ito siya, nandito na yung pasok natin dito, guys. Ayan. Sa baso. Tapos, saka natin ilagay itong ating this. Ganda niya, ang fluffy niya. Siya na, fluffy. Ayan, ganda. So, yung kalahating, liit-liitan natin para kumasya. Charis. Nalagay natin sa Mars. So, this is it, mga Mars.
Puntahin lang, ipo-push lang natin siya papunta dito sa ano, dito. Oh. Yan. Yun, push. Hindi naman siya didikit dito sa ating plastic kasi nga, ano na to, oh. Ayan na siya. This is it, mga Mars. Ito yung dulo niya. Itatali natin dito para pag nag-push tayo, pag nag-prito. Hi guys! Wait lang nga. Ano ba naman itong cellphone ko? Hindi naman nagpo-focus. Ayan. Focus ka lang sa akin. Hello! So, prituhin na natin yung ating churros. Remember this? Huwag niyo pansinin yung malaki kong braso. Sadyang malaki yan. Huwag niyo pansinin yung aking belly button. Malinis yan. Let's do this! Ito oh. Oh. Maliit nga lang siya kasi nga wala kaming malaki. Ayan, so yun. Ito guys oh. Gupit. Yan. Ganun. Tapos, another one. And then, gupit. Ganun. Maano lang kasi yan. And then, gupit. Yan. Ganun guys. Ano na ang churros. Buti lang talaga malaking braso ko. Pakita ko sa inyo ang finished product. Parang pa letter J. Oh. Ganda ng shape ah. And then this one is for letter U. Aray ko po. This one is for letter L. Madali lang kasi ito maluto guys kasi nga maliit lang siya. So yung iba kasi guys, yung pang malakihang churros, yung kung napapansin niyo yung madaming churros na ano ninyo sa ano, yung malalaki guys, yung ano, yun matagal talaga lutuin yun kasi nga big nga siya. So yun. Itong atin guys, this one is a mini churros. Kasi hindi ako nakapunta kasi nga ulan siya. So, magbabike sana ako papunta doon. Parang 5 minutes din siya kung ibabike. Ganun din pag dinirive. Bike and drive. Kasi alam ko na yung papunta doon eh. Sabihin namin ng aking yusawa. But, yeah. Parang, ang dami natin is. Madali lang siyang lutuin mga sis. Everything's true. You look wonderful tonight. You look wonderful. See the light that shines in your eyes. Nagluluto lang yan ha. Bali-baliwan na. Hello, my lovey. How was your day? Op de man van de garage. Oh. Dat had ik het niet aan finish. I'm cooking now your favorite churros. Ja, when I forget. What? What you forgot? The big bag. Okay. Tasty. Is also. Yeah, because the other one is broken, and then I try to use not this, and it's not good, right? No. It's not good. Dumating na ang aking yusawa, mga marmay. Ito ko sa inyo guys, pagka natapos na to kasi malapit na siyang natapos. Okay? Mga guys, yung aking pag-prito. Ito ang ating mga finished product.